Ang laki! Ayun, Gagambino ulit. Again, unang-una, shoutout muna sa inyo mga Aji. Thank you sa laging pagsuporta sa akin. Gusto ko lang inform kayo na hindi ko man kayo ma-replyan, heart man o like lang yung makita nyo. Masigurado kayo mga Aji, lahat ng comment nyo, negative man yun o positive, na babasa ko po yun. Kaya salamat din po sa mga positive comments, salamat din sa mga negative. At least may ma-improve tayo yung mga critic nyo. Thank you po. Maraming salamat sa inyong lahat. Gusto kong subukan ngayon mga Aji. Gusto kong subukan yung Gagambang Giant natin. Yung Gagambang Japan natin mga Aji. Uy. Hindi ko pa nasusubukan yung Gagambang Giant na pagtapatin na parehong sa akin, parehong sa akin. Subukan muna mga Aji, padaanan ko lang ng Gagamba kung alerto ba talaga, kasi yung kinalaban na Giant nung kay kadagit yun medyo may kaliitan talaga yun. Ito naman mga Aji, mas maliit to kaysa dun sa isa ko, pero pagmamatchin natin mga Aji, subukan ko lang kasi sa tingin ko naman magandang laban. Hindi ko pa kasi nakita mga Aji na talagang ilaban yung Japan mga Aji. Yan, talagang grabe isa, huli yung isa mga Aji. Tabi ko muna to pakita ko sa inyo isang Giant ko, mas malaki to. Mas malaki yun yung isa. Andyan naman yung picture, papakita ko sa inyo. Dahil subukan natin. Ito talaga mga Aji, sobrang laki talaga na ito. Same na to nung mga Gagamba ni Galamayers, o mas malaki to, hindi ko lang alam. Basta ito yung size niya mga Aji. Sobrang laki na nito ngayon, gawa ng bulto na to. Hindi na tutulad nung dating unang kuha ko sa kanya, na medyo cute size pa siya mga Aji. Dahil po nga palag yung malit na Gagamba. Grabe yung tae ng Gagambang Japan Hop, ket. Grabe yung sapot mga Aji. Isipin nyo, nakabahay yan mga Aji, daanan ng ibon yan. Makakaalis pa yung ibon dyan mga Aji. Tapos nagsasabi pala pag makapal yung sapot ng Gagambang Japan, bakla na. Hindi po, pag naglalakad po talaga sila, parang sadyang pinapakapal po nila yung sapot nila kasi napakabigat po nung katawan. Demo ko lang muna sa inyo mga Aji kung kakain sila. Mga palag yung masbate mga Aji, late Yan mo, kaagatin pa siya sa puwet Itong masbate na to, ang tapang late lang Grabe itong masbate na to, ang tapang Subukan ko lang muna mga Aji, pag sinakmal to, game na natin. Pero okay na to mga Aji, game natin mga Aji. Sana walang mamatay. Kasi susubukan ko lang mga Aji kung maganda ba. Kasi medyo na-kondisyon naman ang unti ito. Laki talaga 10 piso. Halos 5 piso. Halos same na to mga Aji. Pero kung bubultuhin ko talaga to, kaya to kasing laki ng tubig ng bata siguro. Yung puwet na ito. Yung mga Wilkins ganun, kaya to mga Aji pag binulto to. Kasi payat pa to sa lagay na to Okay, game natin mga Aji.
Nakakatakot awatin tong Gagambang Japan na baka makangagat. Ito yung isa mga Aji. Game natin agad. Ang laki. Ang laki mga Aji oh. Tapos hindi na pala ako na gano'n nung pari arena na ano. Kasi pagod yung Gagamba pag may gano'n. Ang galing ko lang muna ito mga. Tingnan sa sapat niya oh. Tindi oh. Tigas talaga. Parang nylon. Hirap atakin. Game natin. Pili kayo mga Aji. Kung doon kayo sa mas maliit. Mas maliit itong nasa kaliwa ko kaysa doon sa kanan ko. Okay game, kung may napili na kayo. Game na natin. Walang iyaya na. Walang iyaya na mga Aji. Ayan na. Walang iyaya na mga Aji. Yan na mga Aji. Ang laki. Ang laki. Grabe oh. Kung naririnig yung stick mga Aji. Grabe talaga. Kung naririnig yung stick. Iwan ko lang kung rinig yung stick mga Aji. Yung sakmalan ng mga Gagambang Japan. Grabe oh. Laglag talaga yung maliit mga Aji. Hindi niya kaya yung malaki. Paano ba to? Last one natin mga Aji. Para naman mabigyan siya ng chance kung talagang papalag pa siya. Talagang sumasakmal pa rin oh. Dalawa mga Aji. Dalawa dito sa maliit. Laban ko pa kaya ito mga Aji. Parang hirap ano yun na ito Hindi, laban natin mga Aji kasi yun naman sports ng Gagamba. Kung maghihinayang tayo mga Aji, pangit yung mga content na mabibigay ko sa inyo. Medyo lugi talaga to sa banong galamay pero kung katawan sa katawan, halos parehos sila. Iba talaga pag lumaban yung Gagambang Japan, masyadong malalakas mga Aji. Sige nga, tumalikod ka. Pang naawa ko na ewan mga Aji. Pero ang kunat talaga. Naghahanap kasi ako nung katapat ng baby salmon natin mga Aji. Yung molted salmon natin na Gagambang Japan sana. Kaso wala nang ganong size. Gusto ko talaga makita mga Aji na same size sa same size. Kahit bulto yung Gagambang Japan, palaga natin siya ng salmon mga Aji. Basta same size lang. Parehong haba ng galamay para makita talaga natin. Kasi nakakondisyon yun. Uy, marap ka. Matalikod na mga Aji Wala. 3 bilang na mga Aji. Hindi talaga kaya kasi mas maliit sa size to. Paano ba ang ano na ito mga Aji? Sinubok ko lang talaga para makita ko rin kung kaya. Kasi pareho kong kinondisyon kung kayang sumabay ng maliit sa malaki na to. Pero masyadong malayo yung gap nila. Hindi talaga kaya. Yan mga Aji Tapos yung nagre-request ng Gagambang Taiwan. Ang Japan po sa Gagambang Taiwan na giant, pareho lang po ng itsura. Kaya kumbaga sa parang kumbaga nag-request ka ng tigre sa tigre. Halos same lang talaga mga Aji. Same na same sila ng itsura ng mga Gagambang nandun din. Yan Gagambang giant mga Aji. Ano pa bang madadagdag natin? Yun lang siguro mga Aji. Siguro maglalaban pa ako ng OS or good size ko. Pero ito talagang sinubok pa lang yung Gagambang Japan para lang may idea lang din ako kung kaya bang sumabay yung kondisyon ko mga Aji sa malaki. Ito mga Aji walang load to mga to, ganyan pa rin lumaro. Sana nga may dumayo sa akin mga Aji, may dalang Gagambang Japan yung naka-load para naman masubukan ko kung kayang sumabay nung normal lang talaga. Kasi alam nyo naman, bawal na tayo dumayo sa mga pustahan kasi nagbablog na tayo pero kung di ako nagbablog mga Aji, malamang sa malamang ngayon pumupusta ako ng Gagamba. Yun lang, much love and respect sa inyong lahat. God bless po.